Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Happy Araw ng Kagitingan. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika, at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Para kang tanga. Ngayong taon, kinugunitan natin ang ika-83 taon Uy! ng Araw ng Kagitingan. Woohoo! Idineklara itong isang regular holiday under Proclamation Number 727. Ang Araw ng Kagitingan ay sineselebrate tuwing 9 ng Abril upang gunitain ang pag-surrender ng halos 76,000 na mga Pinoy at Amerikanong sundalo sa kamay ng mga Hapon noong World War II, kung saan pinaglakad sila ng 140 kilometers mula Bataan papuntang Capas, Tarlac. Kaloko yan ah. Libo-libo ang namatay dahil sa gutom, dehydration, sakit at execution. Sa 76,000 ay nasa 54,000 na lamang na sundalo ang nakarating sa nasabing destinasyon. Kaya mabuhay ang mga sundalong veterano. Mabuhay! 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 Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Mabuhay! Basic! Morning call! Morning, Tis. Kabisyo, feel good Good morning! Pabalik Sa Manila. ako ay nananabik. Wednesday, April 9, 2025, Araw ng Kagitingan. Sa mga magigiting natin mga sundalo, mga veterano, shout out po sa inyo mga lolo. Yes, sa oras na ito, 7:31 ay kasama niyo ng pambansang angkol, Angkol Dagol! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo pambansang Tita Tanya Chinita. Tanya Chinita. Na tita. Tanya Chinita. With the pambansang senior Mangkanor! Konting katahimikan. Ayan, salamat po. Para yan sa ating mga war veterans. Yan. Na mga... Sa platoon namin, ako na lang yung natira eh. Kasama ka ba doon? Kasama ako doon. Sama ako. Ako na lang natira. Weh, madami pa. Sanay kasi ako mag-marathon eh. Minamarathon ko yan mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Tama yung reaction ko talaga. Wala nang akong hindi na ako Parang naniniwala. Hindi na ako naniniwala Oo sa'yo nga man ka, wala na. Kaya pati sa mga driver din na babaero, di na rin ako naniniwala. Gawa mo. Damay na naman ang civilian. Pero shoutout sa mga sundalo natin, mga veterano. Kung isa man yung lolo nyo po doon. Totoo? Maraming salamat. Dagan salamat. Grabe, no? Yung tinatawag nilang Bataan Death March. Yes. Oh, kasi dapat minsan... doon yung mga ex ko sinabay eh. Wala, bakit? Death March, di ba? Oh, doon. Deserve nila. April na ngayon eh. Dapat din April, mali talaga yung sinabi na. Dapat din April yan. Di ba? Geng, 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 geng. Geng, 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 geng. Sabing dit March, April na. Kaya nga. Basic. Basic. Oh, pero yung mga men in uniform natin na up to this moment nagsiservisyo. Maraming lalo salamat. Lalo yung mga taga-Navy, Tits. Oo. Magpa-thank you tayo Ay, sa mga... salamat kay Miss Marnes. Salamat sa pagpapadala. Sino yun si Miss Marnes? Miss Marnes. Hi, Miss Marnes. I love you too. From the Philippine Navy. Dagan salamat. Silent fan siya pero nag-share siya kung gaano niya tayo sinusubaybayan. Ay, alam ko bakit. Dahil sa akin yan. Miss Marnes, I love you too. Hindi kanya nga ni-mention eh.
Siyempre, silent din yung love niya sa akin eh. Silent love. Ganun. Salamat! Salamat po, mga Philippine Navy, Philippine Army. Philippine Coast Guard, Yes, Philippine National Police. Yes, mga taga-PNP, specialty PNP Bacoor. Ba't pagsabag ko rin? Manila Police District, oh. Ba sila lang? PNP Bacoor. Ang daming mga PNP dito. Ano pa? PNP Pasay, oh. Pagsabag, Pasay! PNP Bacoor. Lahat shout out natin yan. Shout Mga out. men in uniform na Yes. nagsisilbi para sa Mga bayan. taga-MPBL, tsaka PBA. Sandali, bakit kasama basketball yan eh? Naka-uniform din sila, jersey. Mga SG, diba? Mga SG natin. Mga grab drivers, mga riders, naka-uniform din, joyride, nakalagay eh. Ay, oo nga, galing mo din. May grab din. Oo, galing-galing talaga ni Chita. Basic, basta babaero, magaling yan. Ay, ako, wag na lang kayo magsalita dyan. Pero ito yung araw ng para sa ating mga war veterans. Kaya pwede natin explain sa mga bata, sa mga anak natin, bakit walang pasok ngayon? Dahil nga, minsan holiday lang, Google walang na lang, ano, may no? chat GPT naman, minsan pagod na. Ba't hindi mo pa i-explain? Patamad talaga. Minsan kasi sasabihin ng mga bata ngayon, mali naman yung ano mo mama, kwento mo, may dagdag bawas ka. Ganun talaga kasi may chismis eh. Wala, ganun talaga. Pero saludo ako sa kanila. Sa mga war veterans. Sa mga sundalo. Mga sundalo sa at mga mga lolo na... Bakit? Siyempre, pinagtanggol nila ang bayan. Yung mga veterano? Di Yung mga sundalo? Lolo. Pinagtanggol ng mga lolo? Pumila sa Mercury eh. Si lolo? Yung sundalo. Kasi nga, nag-avail siya ng senior citizen. Yung senior citizen. Yung lolo. Yung sundalo. Sir, yes, sir! Maniwala na siya. Sabi ng sundalo? Sabi ni lolo. Ay, hulo, natigok na. Uy, Sabi mo, buhay pa ba yun? si lolo? Yung sundalo? Oy, Siyempre. pa, jojowain ko pa eh. Yung sundalo? Si lolo! Uy, grabe ka. Kaya pala kasi pensionado. Si lolo. Yung sundalo. Daming chicks dyan. Daming chicks dyan. Ng sundalo! Si Lolo. Basic! Si Lolo, grabe matanda Kaya nga na. bumili ng ng condom sa may 7-Eleven. Yung sundalo. Si lolo. Paano na yun? Kapsula yung binili niya para pampatigas. Ng sundalo? Di ni Lolo. Ay, may mga sundalo natin. Shoutout sa inyo Saludo! lahat. War veterans po natin. Thank you. Thank you so much. Salamat sa inyo. Wala pong salitang makakasapat sa pasasalamat namin. Ako na lang gaganti. Sino yung kalaban doon? Mga Amerikano? Mga Hapon. Gaganti ko na lang kayo. Jojowain ko sila lahat. Tuloy-tuloy lang makikinig sa 90.7 Love Radio. Kailangan ko bang i-memorize yan? Hey! Basic!